Ngayon po ay pupunta kami sa Alphamart. Para meron na kaming food. mag-grocery po kami ni Gian sa Alphamart. Samahan niyo po kami. Maglalakad lang po kami ni Gian sa Alphamart. Kasi wala po kaming service. Kasi wala si Daddy. Kasi po wala si Daddy. Yan, hindi po nakikita si Gian. Kaya kailangan namin ibaba ang camera. Yan. Say hi sa mga audience. Hi! Medyo mainit ang sikat ng araw. Kasi ang so close ng sun. Okay, so close daw ng sun. Lang akong pag-iiwan sa aking chikiting, kaya kasama ko siya ngayon sa pag-grocery. Hello guys! Nandito na po kami sa Alphamart. Yan. Dito din po yan sa Butong. Malapit lang din po sa amin. Kaya dito na lang po kami mag-grocery ni Gia. Papaalam muna tayo kung pwede tayong mag-vlog. Yan guys. Start na po kami mag-grocery. Yan Gian. Hi, say hi Gian. Hi! Ako nagbibili ng gusto ko. Thank you po Sir Danny Boy Official sa sponsor ng grocery. At mag-start na po kami ni Gian na mag-grocery. Yan. Thank you po. At ang lamig. What? Ang lamig dito. Ang lamig. For $9. $9? Oh my God, may dollars pala dito. O, dito ka. Ano pa? O, mamili ka na. Which one? Which one do I choose? O, dagdagan mo yung magic flakes. Yung magic flakes, gawin mong 3. No? 3 pieces. One. Yan, para po yan kay Gian. 40 pesos. 14 pesos. Pillow. O, sige, go. What? What else? Go. And here. And here. Which one? There we go. And go. Get one. Okay. 3 pieces kami. Bakit laging 3 pieces? Kilala. Bakit? Para kanino ba yung iba? Wala kay Jari sa kay MJ. Wow, sweet naman. Hi. Ayan, get na. I said 3 pieces. Okay. So, Yung big na Chucky. big. Ito. Ay, sa baba niya. Ito. Dito. Ito. Mm. 2 more. Ayun. Ako. Yung Yakult. Ayun o, sa baba. Ito. Yes. Ito. Get 2 pieces ng Yakult. Yan. Ito. O, alin ba gusto mo? Yan. Okay. Oh, get mo to. Ito, Mr. Milk. Try natin to. Mango flavor. No? Mr. Milk mango flavor or strawberry? Strawberry. Okay. Strawberry. I like strawberry. Strawberry. Yan. Oh. Okay na? We're done? We're done na? Yes. Thank you so much po ulit, Sir Freddy. Yan. Tapos na po kaming namili at ready na po kaming magbayad. Let's go, let's go. Where are we going? Tayo sa kabila. Yan. O, dito na.
Babayad na tayo dito, come here. Hindi pa ako see. Go! Ayan guys, pauwi na kami. So grocery. And sumakay kami ng e-bike. Kasi mabigat ang aming bitbit. Di na namin kaya maglakad. Thank you so much kay DJ Shine sa hashtag Shine. I will win and I will vlog it. Kay Sir Danny Boy Official, ang napaka-generous na sponsors. Pati po sa ibang sponsors sa hashtag Shine. Thank you so much po sa inyong lahat. Sa malaking tulong po sa amin ang groceries na inyong sponsors. Thank you so much. Malapit na po kami sa aming bahay. Nagitna kami ng ano. Thank you so much po ulit sa hashtag Shine, I will win and I will vlog it. Sa host to si DJ Shine. Sa mga sponsors, kay sponsor Daddy Boy Official, thank you so much. Ito na po yung aming na-grocery. Ang dami. At ang totoo, puro pagkain ng aking mga anak. Ayan, si Jared, oh, namimili na siya. Si Gia, nakain na. Thank you so much po ulit. Bye-bye.